Hello guys, meron lang akong gustong i-share sa inyo at hindi ko akalain na ganito ito ang mangyayari sa aking post. Nag-run ako ng book ad 3 days lang at ginamit ko yung strategy na ginawa ko kung paano mag-laser target ng audience interest sa Facebook. Yan ay kasama sa aking YouTube channel at sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel guys para meron kayong matutunan at i-apply nyo agad. Okay, so ang nakikita nyo dito is itong aking video post ng title ang typical na buhay. Tapos tingnan nyo ang mga comments. Ayan, daming comments yan. So hindi pa kasama dyan yung mga nagka-send message o yung mga nagkiklik ng send message sa akin, send message button, at hindi pa rin kasama ang comments sa testimonial ni Mon Igaras. Okay, so ito ay isang patunay na yung strategy na itinuro ko ay nagkatotoo. Okay, so may ginamit akong autoresponder dito sa aking post na to. Ay nakikita nyo may nakalagay na si response. Okay, so yan si response. Okay, so ang gagawin ko dito ngayon is since yung chatbot na ginagamit ko is limited lang para sa mga send message, so sumusobra na ako sa limit niya, kaya meron akong naisip na paraan as a backup para tuloy-tuloy ang mga comments nito at yung pag-respond ng chatbot. Okay, so hanggang dito na lang guys. Hope to get you subscribe and like as well and share it as well. Okay, so have a great day. Bye bye.